Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video tuturuan ko kayo kung paano ba mag-transfer ng files or kahit anong file sa inyong mobile phone, sa inyong phone storage papuntang memory card or SD card. So okay guys, bago tayo magsimula, i-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, let's start. So ayun guys, ang gawin nyo lang is punta kayo sa inyong file manager sa inyong mobile phone. So okay guys, lahat ng phone is mayroong file manager. So ayun, pwede siyang gawin sa kahit anong mobile phone. So okay guys, gamit ko is Oppo A5s and Android phone. So ayun guys, punta na tayo sa file manager. So okay, kapag nandito na kayo sa file manager, so gawin nyo lang is punta kayo sa inyong phone storage, then hanapin nyo yung inyong file na itatransfer papunta sa memory card or SD card. So okay guys, dito pag open natin ng phone storage, so makikita dyan yung mga folder. So hanapin nyo na lang dyan yung inyong files na itatransfer. So ayun guys, mamaya ituturo ko sa inyo kung paano nyo ba malalaman yung path or yung location ng inyong video or picture na gustong i-transfer sa SD cards. Okay, ayun, bago ko isabi sa inyo, so ayun guys, sundan nyo muna ako kung paano mag-transfer ng video or kahit anong file sa inyong phone storage papunta sa SD cards. Okay, so ayun, punta tayo dito sa all files. Pwede rin dito kapag nakasave na dito sa use open yung inyong video or picture na gustong i-transfer. So okay, punta tayo sa all files. Then, hanapin nyo yung folder na gusto nyo or yung mga video or file na gusto nyo i-transfer. So, okay, punta tayo sa DCIM. Then, dito, nakasave yung aking video na gustong i-transfer. So, okay, punta ako dito sa open camera. Then, ayun, kung saan nakasave yung inyong mga video or picture. So, ayun, pwede nyong puntahan ng folder. So, okay, malalaman nyo mamaya kung saan or kung paano malaman ang location ng video or picture or files na gusto nyong i-transfer. So okay guys, sample tayo ng isang video or kahit ilan ang gusto nyong i-transfer sa inyong SD cards. Okay, ang gawin nyo lang, kapag nandito na kayo, nakita na ninyo yung inyong video or photo na gustong i-transfer sa inyong SD card. So ayun, click nyo lang yung select sa taas. Then may lalabas dito ang mga box sa kada tapat ng video or picture na nandito sa folder na ito. So ayun guys, pili lang kayo dyan ng inyong picture or video na gustong i-transfer. So kahit ilan pwede nyong i-transfer sa inyong SD card hanggat kaya ng memory ng inyong SD card. So ayun, try tayo mag-transfer ng dalawang video. So ayun, kapag nakapamili na kayo dyan, magkakaroon na dyan ng check kapag pinili nyo yung video or yung files na gusto nyo. Then after that guys, so ayun, gawin nyo lang para mapunta yung video nyo sa SD card. So gawin nyo is click nyo itong cut. So ibig sabihin ng cut, so maalis dito yung video, then mapupunta sa memory card. Then dito naman sa copy, pagka gusto nyo na maiwan yung or may duplicate yung file dito sa inyong phone storage at magkaroon ng copy papunta sa inyong SD card, ang gagawin nyo lang is copy. So dahil sa tutorial na ito is kung paano maglipat or transfer ng file sa SD card, so ang ating pipindutin is yung cut. So okay, click nyo lang yung cut, then back kayo sa pinakang file manager homepage. So ayun, kapag nandito na kayo, so click nyo itong SD card. Then ayun, dito, so pili kayo dyan ng folder na gusto nyong i-save yung video. So pwede rin naman kayong mag-create ng new folder. Sample guys, halimbawa ito, click nyo yung new folder. Then pwede nyong palitan ng name yung inyong folder. So halimbawa, sample lang to guys, my video. So ayun, click nyo yung save. Then ayun guys, hanapin nyo yung my video na folder. So ayun, 0 item siya guys. So, sample kung paano mapunta dito sa SD card. So, ayun, click nyo itong my video.
Then, ayun guys, bagong create nga siyang folder. So, ibig sabihin, wala pa siyang file. So, dito natin isi-save yung ating kinat na video doon sa phone storage. Okay? Paano nga ba? So, click nyo lang itong paste dito sa baba. So, click nyo yung paste. Ayun guys, nag-moving na yung inyong video dito sa folder na to. So, pwede na naman siyang ilagay sa kahit saang folder dito sa SD card. So, pili na lang kayo o mag-create kayo ng gaya nito ng bago na folder. So, ayun guys, ganun lang kadali mag-transfer ng kahit anong files sa inyong phone storage papunta sa inyong SD card. So, ayun guys, dito naman tayo sa kung paano malaman ang path or location ng video or photo na gusto nyong i-transfer sa SD card. So, okay, paano nga ba malaman? So, ayun, sundan nyo na lang ako. So, okay, gawin nyo lang is punta kayo sa inyong photo or gallery ng inyong mobile phone. So, ayun, hanapin nyo na lang dyan yung pinakang video or picture na gusto nyong i-transfer or malaman ang location. So, halimbawa, ito guys, kapag di nyo alam kung saan siya nakasave or kung gusto nyong malaman para ma-transfer nyo sa SD card, so okay, sample tayo ng isa guys. Halimbawa, itong picture ko, so paano nga ba siya malalaman kung saan siya nakasave na sa phone memory or sa folder, kung paano nyo malalaman. So ayun, pagka-click nyo ng picture, so hanapin nyo itong bilog na may eye dito sa may kanang taas na bahagi. So okay, ayun guys, doon sa ibang phone, so ang hahanapin nyo is yung details. So ayun, kasi dito gamit ko is Oppo A5s. So ayun, ito ang pinakang guide nito. So ayun, click nyo itong pinakang bilog dito sa kanang taas na bahagi. Then ayun, ito yung pinakang details niya. Then ito yung path. So ayun, makikita nyo yung path. Yung pinakang location niya is nakasave siya sa phone storage. So sa DCIM, then camera, then ayun, yun lang yung susundan nyo. Pupunta kayo sa phone, then DCIM, then yung camera. So ibig sabihin, yun yung folder na pupuntahan nyo or yung storage na pupuntahan nyo. So ayun, ganun lang guys kadali malaman ang location or details ng isang video or picture or kahit anong files, ganun lang. So ayun, sa may mga katanungan dyan, so mag-comment lang kayo below. Then kapag ka nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then sa mga hindi ko pa dyan subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong video. So okay guys, thank you for watching.